Hi, good afternoon. It's me, Inday Boracay, and welcome back to my vlog. So, for this vlog guys, gagawa ko ng bagong tutorial. Para ito sa mga magpa-practice na mag-edit ng videos, especially kung i-upload siya sa YouTube, and then may mga background music, may mga background sound effect, yung mga ganon. So, para to sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa mga hindi pa marunong kung paano. Dito, ipapakita ko isa-isa, step by step. Okay? And bago natin simulan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe. Pindutin na rin ang notification bell para ma-notify kayo kapag may mga bagong videos ako na upload. So sana ang videong ito is makatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan dyan at lalong-lalo na sa mga bagong YouTuber dyan and then nag-upload ng videos na gustong may ganito na sound effect. So gagawin ko dito guys is mag-i-screen record lang ako para makita nyo siya ng buo. Ayan, so okay, let's do this! Dito na tayo ngayon sa ating screen tutorial. And then, bali guys, ang ituturo ko sa inyo is dalawa. So, yung isa, app siya na kailangan nyo i-download or i-install. And then, yung isa, makikita lang siya sa Google. Alright, so umpisahan na natin. Punta tayo guys sa ating Google. Kung mayroon kayong ganito sa screen nyo, pupunta tayo dito and then i-click lang natin. And then what we do is we are going to search the MP3 Juice. Ayan, so nandito siya, lumabas sa taas. And then after that, dito mismo sa taas, ito ang i-click natin. And then dito tayo magse-search ng music background, sound effect, or kahit anong music na gusto ninyo. And then automatic, masasave yan siya sa inyong file or sa cellphone nyo mismo. Masasama siya doon sa mga music na nandoon sa cellphone nyo, okay? Lagi nyo lang hahanapin guys ang no copyright. Tatandaan natin yan, no copyright. Kapag may nakalagay na free copyright, huwag nyo yan i-download kasi makaka-copyright talaga kayo niyan. O, halimbawa, slap sound effect. Ayan. And then search. Ayan, punta tayo sa dito sa non-copyright. Ito. Short lang siya. Ayan. Kapag ito ang gusto nyo, ang gagawin natin is pindutin ang download. Checking video. Kapag ganito nang lumabas, download, save to cloud, share on Facebook, pipindutin natin ang download of course. Ayan. And then ganito ang lalabas. Ayan, ganito siya. Siyempre, exit. So, kapag lumabas yung may Lazada or kung ano man ang lalabas, exit nyo lang. And then, pupunta tayo sa ating files. Yan, files. And then, dito sa recent files, dito makikita ang mga bago nating in-upload. Okay? So, nandito na siya sa taas, sa ating recent files. So, pakinggan natin. Ayan. Okay? So, ganun lang kadali guys kung paano mag-download ng sound effect, music background, and music para sa inyong cellphone. Okay? Yung isa naman na sinabi ko kanina na may apps, exit tayo. Ngayon, pupunta tayo sa Play Store ninyo. Kung wala pa kayo ng apps na to, pwede ninyo i-download sa Play Store. So, ang kailangan natin, kung gusto nyo naman ng video na or ng sound effect na may video, i-download nyo ang app na to, itong savefrom.net. Okay? And syempre, saan i-install? Of course, sa Play Store. And then, kapag na-download na siya,
or na-install na siya sa inyong cellphone, pupunta tayo sa ating YouTube. Then, kapag nandito na tayo sa ating YouTube, magsa-search tayo ng halimbawa, OMG sound effect. And same din dito guys, kung gusto nyo mag-install ng sound effect na may video, lagi nyo ring lalagyan ng no copyright. Okay? So, halimbawa, dito na tayo, OMG sound effect, no copyright. Ganyan, no copyright, and then pindutin lang itong search. Kapag nandito na tayo, hanap tayo ng video sound effect. Okay? So, ito, oh my god sound effect, no copyright. So, pindutin natin to. Oh my God! Ayan. Ayan. So, may video siya. Ang gagawin natin, pindutin natin itong share, copy link, and then, exit tayo. Pupunta tayo doon sa in-install nating Save from Net. And then, dito natin i-copy-paste yung link na kinapi natin doon sa YouTube. So, copy-paste natin. Ayan. Long press lang. And then, paste. And then, ito ang lalabas, guys. Nandito siya. And then, pipindutin nyo lang itong download. Minsan, may lumalabas din dito sa baba na details, pero minsan wala. Ang gagawin natin, pupunta lang tayo sa ating gallery. Okay? So, exit tayo. And then, punta tayo sa ating gallery. And then, dito makikita ang ating in-upload or na-download. So, sa ngayon, wala pa siya. Baka hindi pa siya tapos. Check natin doon sa ating files. So, pupunta tayo sa files. Ayan. So, nandito na siya. Tapos na siyang mag-download. Okay, so pindutin natin. Oh my God! Ayan. Okay. So, ganito lang kadali guys kung paano mag-download ng music, background music, or sound effect. So, ayun guys, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. And then, sana naituro ko rin siya sa inyo ng maayos kung paano nga ba siya gawin, kung paano i-download. Ilalagay ko sa description ang link. So, puntahan nyo na lang doon. And then, kung hindi nyo siya maintindihan guys, panoorin nyo na lang ulit hanggang sa maintindihan nyo. Pero, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. And then, please like and comment. And then, also subscribe. And also, pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo kapag may mga bagong videos ako na upload. So, that's it. Then, see you on my next vlog.